Isang punong barangay sa Zaraga, Iloilo arestado sa drug buy-bust operation sa loob mismo ng barangay hall. Si Zen Kilantang ng GMA Regional TV 1 Western Visayas nakatutok. Sa loob mismo ng barangay hall ng Inagdangan Sentro, Zaraga sa Iloilo, isinagawa ng pulisya ang buy-bust operation. Ang subject ay ang mismong punong barangay na si Bernard Galache. 11 sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 80,000 pesos ang nakuha kay Cap. Kabilang dito ang isang malaking sachet na nabili sa kanya ng posher buyer sa halagang 22,000 pesos. Nakumpiska din sa kanya ang mga drug paraphernalia, pero itinanggi ni Galache ang alegasyon laban sa kanya. Kuhalin ko sa namatya namon, launa ako magalinto. Pag abot ituro ko, gipukaw lang ko dyan. Kag kunaan nga hindi ro magpalag, paano magbinaklanay kay sinaka na ko baklan. Kag kuanan gali, kag kunaan nga hindi ro magpalag, kag indarada ko gipapa, pusasan kag sudlan bulsa ko. Pero ayon sa Zaraga Police, matagal na nilang minomonitor ang iligal na aktibidad ni Galache. Sa impormasyon na natanggap ng pulisya, mula din umano sa mga residente ng barangay na hindi lang tulak ng iligal na droga si Galache, kundi gumagamit din ito. Ginagawa pa raw nitong bahay ang barangay hall. Kagwa-guwa pa ni si Kapitan, sa ngulihin ni siguro nga do nakamutik siya nga do ginamonitor siya. Wala na siya din nagagawa sa sa barangay hall. So ang mga transaksyon ni Kapitan diri na mismo sa barangay hall. Nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang punong barangay. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Zen Kilantang, nagbabalita para sa GMA Integrated News.